mag-breakfast kami. Breakfast ng alas 10. Ayan ang aming food. Di ba? Yan ang aming get up. Wow, Donya! Donya! Ha? Nakalalay. Ayun ang alalay bodyguard, tour guide, and hindi siya lifeguard. Siya marunong lumangoy. Si Arlene na lang marunong lumangoy dito. Lalakas sa loob. Hi! Pauwi na kami. Ito yung room namin, no? Nilagyan agad ng vacant room. Si Kuya Egay pa lang naglagay. Itong room namin, ayan. Kung gusto nyo dito, yan, ganyan lang siya. Double, then single. Yan, parang per head ang ano nila, hindi per room ang rate. Kasi 252 eh. Binigay lang sa amin ng 2,000. Tatlo kami. Kasi, ini-adjust nila, depende kung ilan ang mag-stay. So, alis na kami. Ano pangalan ba nitong aming ano? Gusto ko to, oh. Pwede kayang previous to. Ito. Hindi ko alam kung pwedeng previous eh. Pero gusto ko siya. Yan. Oh, where's my face shield? Nasa bag ko. Ate, tikot na. Alis na kami. Titik nyo pa ba? Ayun ang aming sasakyan. Tigigisa kami. Ano labas? Mamimili kami kung alin. Ah, Ayan. Kung may previous daw ating ano. Halaman na. Gusto ko yung halaman ni ate. Ganda na naman. Bye, te. Salamat. muna ko alis, baka nawala yung signal. Ayan. Ang channel. Oh? Pati lang ang channel. Meron yan kuya? Pati mahanap. Uwi na kami. Okay na? Nandiyan yung bangko, naduro. Yan, si Sadman, nakasira yan ng upuan. Alis na kami. Look at our attire. Oh, tama yung kasama. Donya. Wala. Salamat. Pantay lang daw sa sir. Pantay lang kami namin sasakyan. Binili niya kasi. Okay. Tambay mo na. Tambay-tambay lang kami dito. Habang naghihintay ng aming sasakyan. Marami din itindahan, no? O, diyan kami nakain, oh. Mura lang dyan, oh, sa Seaside Resto Grill. Mura lang. Sarap na aming kinain seafoods. Nabila, oh. Ay, magtitingin daw kami. Ang Donya mamimili yata. Ayan, oh. O, shout out sa mga Pangasinan 4. Ang Donya nyo, ang ina nyo mamimili. O, ayan, tingnan nyo sa video kung alin ang gusto nyo. Ayan, ayan. Ayan, humawak na nga si Sandman. Ayan. Naniningin na sila. Ganda, oh. Oh. Mga pasabit pa sila. Mga pasabit. Ayan, bagay yan sa iyo, kuya. Sabay sayaw ka ng reggae. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Hawak-hawak ng kamay. Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Woo! Leia, kuya, oh. Oh, pang gawin mo pang Monday. Ito na lang, oh. Black. Hawak-hawak ng kamay. Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Woo! Shout out tayo. Dito ka ako sa malayo. Pawisan ako. Doon ang face mask ko. Di ba? Ang ganda. Asan si Doña Arlina? Doña Arlina, where are you? Ayan namin. Namimili si Doña. Ang Doña. Ayan o, humawak na nga po. Ayan na siya. Touch by. Oh. Yan, shout out. Yan o. Ayan, di na ganda mga nakasabit o. Punta kayo dito. Pula na mukha ko. Brasuhan ng laban dito. Lalabang ka dyan. Sando, kuya? Sando, alin pa ang gusto nyo? Pili na po kayo, may isa-isas po tayo. May isa-isas tayo. Ayan o, 150 lang yung pink o. Itong sando. May sando na pang babae. Gusto ko sando na pang babae na.
Ay, cute. Oh, cute, cute, cute. Oh, pambatang babae. Ayan pala, oh. Look, oh. Ang ganda na, no? Bakalikalimbang, oh. Natunog siya, oh. Kapis. Kapis pala, kapis. Yun, bet na bet mo yan. Arlina, ano, sa sunod natin. Yan, oh, gusto niya yung pink. Oh. Yan, bet magnet. Ito po, madamihan. Ano yan, pili na po. Kung ano lang gusto niya. Ayan, na-kitchen, oh, madamihan. May sigay. Tanungin na. Te, How much? magkano daw dito, te? Sa rep magnet ba to? 50. Itong hindi, itong ano? 120. 50 isa. O, makamura na pag madamihan. May parola pa. Ay, cute yun, Rilo, oh. Oh. Ang ganda, oh. Hanap mo. Alin? Ay, ang liit naman na yan. Hindi ako kasi sa akin. Hindi ako sexy. Hindi, gusto ko yung sandong ano. Yung kagaya ng suot ko ng sandong kahapon. Masyadong yung ganon. Uy, ako dito. Gusto ko yung style ng sandong. Ay, cute naman nga yan. Ano? Ano, cute siya. Ay, cute. Cute. I got the shirt. Ah, ito, dress ba to? Oo. Pantulog mo. May clean yan sa akin. So, Dress pero. Kan dito, te. Cute. Ganda, oh. Cute, cute, cute. Oh, ito. Te, magkano dito, ate? Ha? 50 daw. Oh, panlagay mo sa iyong mansion. Kita. Ang daming bibili. Sunod tayo kay Donya. Ito man ang namimili si Donya. Arlina. Ah, di ba? Cute. Magkano yon? Magkano nga, Lina? One ano? Ito lang gusto ko din bumili. Eh, pare-parehas na ang design. Ang keychain. Eh, baka mo nakapit ka. Cute, ah. Siya kabili din nga nito. Ay, nabuhangin, oh. May mga ganito rin ako. Ganito mga binili ko sa ano, sa... Ay, ganito lang binili, ma? Okay. Tsaka yung ano? Ay, oh, yung cute din lighthouse. ito. Cute din to. Magkano itong ganito, te? Eta? Cute. Yan, ito. Para mga ganito binili ko. Saan? Pinabili ko kay Ma'am Saad. Ito na lang binili ko. Ay, dami buhangin, oh. Isang buhangin, oh. Ang dami binuto, eh. Ito na lang bilhin ka. Ayan, oh, ang dami, oh. Merong ano dito, oh. Ayan, oh, parol, style, oh. Ang dami. May ibang style. Oy, mahaba, oh. Asan, te? Inyo din to, te. Ay ba? Ah, ganong maliit. One eternity later. Mag-shades tayo para mukha tayong tutubi. I'm Mask Rider Black. Kasi si Don nga namimili na naman. Ayan, ginto. Oh, ginto. Google. Patandoy daw yan. Tingnan nga. Oh. Ginto. Inom na. Ha, siguro yan? Ginto eh. Ha? No, oh, namimili na ng ginto ang Donya. Ginto ang mga... Ha? You Magaganda ng pako. Ano yun? At dahil kami naglakad, ayan, ang sakit din ng paa ko. Ayan, oh. Kita ba? Hi, Sarah! Sarah G, hi! Ganda ni Sarah. Ayan, oh.
Ate Costex, kaya lang wala nang sinabi. Ate dito, Sarah. Sarah, tutuhanin nyo na yung Popstar Meal. Bibili ako. Popstar Meal. Hi, Sarah.